So, nakatutok na to, oh. Ngayon, nakatutok na, oh. Pero bago yun, mga kababayan, doon muna sa may kabila. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Alright, magandang araw mga kababayan, and Pinoy Vlogger PH po. Dito tayo mga kababayan sa may Baclaran. Ayan, sa likod po natin itong Baclaran Church. Ito po, sa may Baclaran Church. At tapat po nito, ito po yung ginagawa ngayon dito sa may LRT1 Cavite Extension. Makikita po natin at tuloy-tuloy ang ginagawa nilang pagkatrabaho rito. Yan, at nakita po natin dito yung cancer rin nakatutok na dito sa may per head. Ayan, sa may bandang unahan, kita pa nakatutok na. Ayan, at tilang magdudugtong sila mga babae, no? Maglalatag sila rito ng girder. Okay, silipin lang natin mga babayan, ano? Ayan, at ngayong araw to makita to may gumagawa ngayon. Kasi kadalasan yung trabaho dito mga babayan ay talagang hapon hanggang gabi. Ngunit ngayon makikita natin ay may ginagawa sila rito. Okay, so sa mga ginagawa nila mga kababayan, yung railings sa may gilid ng girder, may kinakabit sila. At iniisip ko nga mga kababayan, iniisip ko to kung paano nila kakabit itong girder dito sa may mga perhead. Kasi nga paliko to mga babayan, paliko Diyan po natin yung paliko yan hanggang sa may tapat ng Redemptorist. Yan, paliko siya Yan, paliko. Ito nga, nakatutok na yung isa rito. Nakatutok na yung isa rito mga babayan. Kaya antabayan natin mga babayan, tilang kasi sa may area ng Top Avenue, doon sa may tapat ng Redemptorist sa Baclaran, makikita po natin ay mano-manong binuhusan yon mga kababayan ng truck cement, ang ginamit nila, semento ng mixer. At nakita po natin doon ay pinormahan nila at bago binuhusan. Hindi kagaya nito, kaya iniisip ko baka pormahan din nila ito, pero hindi, tila nakatutok na itong lancer para ilatag nila yung pinaka-girder Kaya antabay tayo mga kababayan at tayo patuloy na magsisilip at abangan natin itong mga kaganapan dito. Ayan, dito sa may bandang unahan. Lakad lang tayo dito. So, nakatutok na to Ayan, nakatutok na Pero bago yun mga kababayan, doon muna sa may kabila. Maring hindi direkta, isang putol doon, then sa kabila naman bago idugtong dito. Kasi lihis siya, makikita po natin lihis lihis siya. Maling ito muna yung dudugtong mga babayan, itong side na ito, itong parte na to. Then pagtapos yan, idudugtong to, then palibago dito sa may kabila. Kasi dito medyo talagang liliko dito liliko na rito mga babayan liliko na dyan Ayan, malapit na mga babayan. At pag ito'y lumigo na, at tingin ko mga babayan, mga 50 meters na lang yung aabutin hanggang sa may pagdudugtong ng sa may lumang LRT1 sa may top, sa may Baclaran, ano? Yan, lakad lang tayo dito, silip lang tayo dito.
Mamaya pupunta tayo sa may bandang unahan mga kabay, silipin natin doon yung pinakadugtungan, yung pagdudugtungan nila. Yan o, nag-gauge sila mga kababayan o. Lihis, di ba? Lihis yung per head. Kaya una mo kakabit mo na tingin ko sa may bandang una. Then pagtapos doon, diretso rito sa may bandang tapat dito. At diretso rito. Then yun, diretso na sa may, sa may pinaka Redemptorist dito sa may gilid ng Baclaran Church. Yan, konting-konti na lang oh, mga babayan oh. Yan, punta natin doon mga babayan ha. Pupuntahan natin doon sa may bandang dulo. Kung saan magdudugtong yung yung old at new LRT1. Tingnan po natin kung ano po yung ganap. Kung ano po mga progress na makikita po natin doon. Ayan, dito mga kababayan nagtapos yung pinaka dugtungan. Ayan, sa may bandang unahan makita pa natin yung curve, silipin natin dito banda. Ayan, medyo hindi masilip, silalim daming takip or trapal. Dito ang sinasabi ko mga kababayan sa may area na to, nagkaroon ng liko. Ginamit po nila, ay pinormahan po nila yan at binuhusan nila ng gamit ang mixer truck yan kita pa natin may train na nagka-try. Silipin natin dito mga babayan. Yan, may train na Parang mauulit ah. Ayan, may train na rito mga babayan Ayan may train na. Pero hanggang dito lang Kasi meron siyang stopper doon sa bandang unahan nag-i-stop siya ron Pero talagang nakikita po natin handang-handa na lahat dito. Ready na. Kaya konting panahon na lang mga babayan.
magdudugtong na yung old at saka yung new LRT. Ito, old to mga kababayan eh. Makikita po natin iba pa yung kulay ng pinakagilid, yo. Kulay itim na. Sa tagal ito, bago to eh. Ito sinasabi ko mga kababayan ito, itong area na to, binuhusan yan mga kababayan. Yan, itong area lang na yan. Okay po mga kababayan, ito po ang ating update dito sa may LRT1 Cavite Extension kung saan nakikita po natin na malapit na magdugtong, magpang-abot yung old at new LRT1 Cavite Extension kung saan mga kababayan aabutin na lang ang area ng Cavite ng train na ito. Okay, at kung bago lang sa akin natin, huwag natin kalimutan na mag-like, mag-subscribe at click ang notification bell para updated tayo sa ating mga upload video. Kung hindi po sa ating ginagawang live streaming. Okay, bye-bye po and God bless.